Hello mga ka-everything ko, ako ulit si Albert, nagbabalik para sa panibagong video at nagsasabing kapag mag-subscribe ka, mag-i-enjoy ka. Kaya sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe sa channel ko, let's do subscribe to my channel para ma-update kayo sa mga susunod kong video. So yan, bago natin simulan yung content natin ngayon, yung ikikwento ko sa inyo ngayon. Nais ko lang pong magpasalamat dun sa mga sumuporta sa akin, sa mga nagpo-comment pa rin at sa mga nagme-message sa akin, nagtatanong or may mga suggestions sila, ganun. So, maraming salamat. 1,000 plus subscriber na tayo. Mga patuloy nagsusuporta, maraming salamat sa mga kaibigan ko na naniwala sa akin. Parang vlogger lang eh. Parang yung umabot na ng 100,000 yung subscriber, no? So, pero napakahalaga sa akin yung 1,000k subscriber na yon, saka sa mga nag-view, sa mga nagre-request at nag-aantay ng video ko dahil hindi nga ako nakapag-upload ilang buwan na, kasi nga, di ba, busy rin sa trabaho, saka hindi rin kasi pwedeng lumabas-labas, ganun. Medyo yun, kaya hindi ako nakagawa. So ngayon, dahil nga ano, nagkaroon tayo ng time at pwede nang lumabas-labas, hindi na masyadong busy sa trabaho, ano, sasagutin ko na yung mga nag-DM sa akin, sa direct message sa akin sa Facebook, sa comment sa YouTube, ganun. Na nagtatanong sila kung ano nga ba yung visa ko dito, paano nga ba ako nakapunta rito sa Japan, at ano nga ba yung trabaho ko rito sa Japan, no? So pag-uusapan natin yung ngayon. Target ko yung Long Ingay sa Oba kasi yung mga highway eh. Papakita ko sa inyo yan mamaya pagkatapos ko magkwento, no? So kung dito kasi ako nakatira dito sa bandang, dito banda, so ito yung province. Ito yung province kung saan ako nakatira. So makikita niyo yan mamaya kahit pasilip lang muna. So yun nga. So paano nga ba ako nakapunta rito sa Japan? Unahin na natin yun, no? So yun, magkwentuhan muna tayo kung paano ako nakapunta rito sa Japan. Kasi actually hindi ko naman talaga target yung Japan. Target talaga. Target yung Japan. Kumbaga, wala sa utak ko talaga yung Japan. Like, gusto kong mag-abroad pero hindi dito sa Japan. Like, ano, Taiwan lang, ganun. Kaya ang alam ko lang, Japan, Japoyoki dati. Wala akong alam dito, wala talaga. As in, yung sulat nila, hindi ko alam na kanji, hiragana, katakana pala yung tawag dun sa mga character na sulat nila. So, wala talaga ako, as in, blanco. So, ngayon, nagtatrabaho ako dun sa Pilipinas. Then, may isa akong best friend na hanggang ngayon, best friend ko pa rin siya. Ayun, ikukwento ko muna sa inyo na niyaya niya akong mag-aral, may mga uwak. Sa bukid kasi ako para hindi maingay masyado sa bahay kasi nga may tulog akong kasama, so hantay or mga shifting kasi, so iba-iba yung ano namin, mga schedule namin, so nakakahiya naman. Mga uwak, may mga ibon, no? Nakaka-relax kasi dito, so bala kong binala ko na dito na lang. So yun nga, may kaibigan nga ako, ang dami kong hanash, no? Ang dami kong ano, kwento. So yun, niyaya niya ako mag-aral ng Japanese language sa TESDA para daw makapag-apply kami ng Japan, sa Japanese BPO company, so call center yun, parang ganun. So, di ba ang hirap nun? Hindi ko dati, naisip ko na yun na paano yun, ganito, ganyan. Pero ngayon kahit nga medyo marunong na ako magsalita ng Japanese, hindi ko pa rin kaya eh, yung ganun sa BPO mismo. Napakahirap talaga ng Japanese language. So, niyaya niya ako at parang pinagtawanan ko lang siya. Uminom pa sa ako ng ano kanina, ng soda. Parang inano ko lang siya na, sige, ikaw bahala kasi may trabaho naman ako. Lapit ko nang ma-regular sa trabaho eh. Parang ilang buwan na lang ma-regular na ako. So, parang hindi ko lang siya pinansin. Sabi ko, sige, go. Ikaw lang. Parang ganito, ganyan. So, ngayon nga, nakikita ko sa Facebook niya, nag-aaral siya, ganito, ganyan. Tapos nag-chat siya sa akin na mag-a-apply daw siya ng ano, mag-a-apply siya ng papuntang Japan. Sabi ko, parang tinutuo niya nga. Pero hindi ko masyadong inanin sa utak ko kasi nga, parang hindi naman nata totoo. Kasi nga, wala naman akong balita masyado na pwede na palang pumunta ng Japan, na mabilis na lang palang pumunta ng Japan. Hindi naman sa mabilis na, kumbaga may way na pala na pumunta ng Japan. Kasi ang alam ko lang Taiwan, UAE, mga Dubai, mga ganun, something ganun. So, ngayon eto na, 2016, first week ata ng September, nag-chat siya sa akin kasi bihira lang kami magtawagan. Nag-meet kami pero wala siya masyadong kinukwento sa akin regarding sa kung ano na siya, ganyan-ganyan. Basta naka-dorm daw siya, ganito ganyan, nag-aaral siya, ganun. Tapos bila siya nag-chat, magpapasama daw siya bumili ng mga gamit niya kasi may flight na siya papuntang Japan. So, ha? Oh no! Parang masyado, ala, bakit ganun? Totoo pala yun, parang ganun. Parang hindi ako masyadong nag-ano ng expression sa kanya kung masaya ba ako or hindi. Masaya ako para sa kanya. Kumbaga hindi ako masyadong nag-ano kasi nga, parang nag-iisip ako na, ayun nga,
sana pala inano ko siya, totoo pala yun. Parang totoo pala yun, parang wala, di kong umuupala ako, magkasama sana kami. So, ngayon, munta na siya ng Japan, September 29 ata yun. Basta ganun, 2016. Tapos, doon na ako nag-isip na kailangan kong sumunod. Kailangan ko rin pumunta ng Japan. Although kasi gusto ko, kasi yung tagal namin din nagkasama masyado kasi busy sa trabaho dun sa Pilipinas. So, yun, sa madaling salita, nag-decide ako na mag-resign. Pero huwag kayong mag-resign agad-agad. Kumbaga, nag-decide ako sa sarili ko na mag-resign pero hindi ako nag-resign agad sa company. Diba, sige, mag-resign ako. Pero ang ginawa ko, inipon ko yung mga documents na kailangan papuntang Japan. Nag-attend ako ng orientation sa agency, sa school na papasukan ko kasi iba yung pinasukan ng best friend ko dun sa pinasukan ko rin. Kumbaga, nahanap ko lang din yun sa Facebook, parang nag-pop up lang, ganun-ganun. Tapos, nagpe-pray ako nung dati na sabi ko, sana Lord, bigyan niyo ako ng sign kung pupunta ba talaga ako or itutuloy ko ba or hindi, parang ganun. So, binigyan naman ako, ginaid naman ako ni God. So, yun. Maraming salamat kay God talaga kasi hindi niya ako pinabayaan. Nung napanood niyo yung video ko sa una, yung requirements or kailangan para makapunta rito sa Japan. So, doon, kwento ko rin doon. So, yun na lang panoorin niyo para hindi tayo masyadong mahaba. Ilagay ko na lang yung link dyan sa baba. So, doon yun na lang panoorin. Nandun yung requirements, kung paano yung way, kung ano yung ginawa ko para mas mapadali yung pag-apply ko. So, ayun, nag-aral ako ng Japanese language. Tapos, nag-aral ako ng skills. Kasi yun talaga yung paraan para makapunta ka rito sa Japan. So, kailangan mag-aral ng language nila kasi hindi lahat ng Hapon marunong sila magsalita ng English. So, yun, isa yun sa pinakamahirap na napagdaanan ko. Yun, dahil nakwento ko na sa inyo kung paano nga ba, ay kung anong dahilan kung bakit pumunta ako dito. Hindi naman sa yun lang yung dahilan, ha? Madami pang dahilan, syempre. Kumbaga, yun yung unang dahilan kung bakit sa Japan ako nakapunta. Kasi syempre, pangarap naman nating pumunta ng ibang bansa para makatulong, di ba? Pero hindi ko to target yung Japan. So, yun, dahil nag-aral na ako ng Japanese language, nag-aral ako ng skills, 5 months yung Japanese language ko, 5 months, tapos the rest, yung 11, ay yung 6 months ko, skills na yun. Pero kalahati yun, skills sa umaga, parang, sa hapon, language sa hapon. So, parang, sa 5 months, lahat yung language lang, nung pag-aaralan nila, lahat lang ni Hongo yun. Tapos, nung pagkatapos ng 5 months, nung napasa ko na yung, kasi hindi ako nag-exam ng ENGO, yung basic Japanese language, hindi ako nag-exam noon. So, ang in-exam ko na, Enyong, so, yung sumunod, nakapasa na ako noon. Kaya, yun, ang habang nag-aaral ako ng skills, yung sumunod na level, ENSANG, yung inaaral namin, kumbaga, additional ba, pero, makakaalis ka naman sa Pilipinas kahit ENGO ka lang. Ganun. So, nag-aaral ng ENSANG para medyo ma-improve yung Japanese language para pagdating dito hindi naman masyadong kawawa. Ang gulo ko ba masyado sa video, no? Kasi, lamig kasi paano na kung napapansin nyo walang masyadong araw kasi malapit na yung Fuyo or malapit na yung winter dito. So, nag-i-start na yung Aki, which is yung autumn, nag-i-start na siya. Kaya, wala nang masyadong mga dahon dito, no? So, panoorin nyo rin yung video ko dyan. May video ako niya ng autumn last year, so hindi nyo pinapanood. Panoorin nyo naman. Support ba? So, yun nga, nagkatapos kong mag-aral nun. Siyempre, kung ano yung pinag-aralan mong skills sa Pilipinas, dapat yun din yung trabaho mo dito. Kaya ka nga nag-aral ng ganun niya. So, bago ako pumunta ng Japan, naging licensed ako. Wow, licensed talaga. Grabe, parang professional, no? Machinist ako, so naging CNC machinist ako, license NC1 sa TESDA. So ngayon, dahil nga ang inaral kong skill sa Pilipinas ay machinist. Ang ganda, no? Pakinggan, no? Parang ang linis, pakinggan. Yung trabaho ko rito sa Japan, so machinist na rin. Siyempre, no? Pero kasi nga, dati, hindi ko pa nakwento dun sa mga vlog ko sa una, nagkaroon ng problema yung agency ko. Sorry dun sa nagkaroon ng problema. Pero totoo, kasi nag-exam sila sa Pilipinas, nag-aral sila ng skills sa Pilipinas, tapos pagdating dito sa Japan, yung contract nila, pinirma nilang contract sa Pilipinas, yun yung skills na inaral nila. Tapos pagpunta nila dito sa Japan, syempre magsasign ka pa ulit ng contract kasi yun fix na contract mo na dito sa Japan. Same pa rin yung skills, pero yung trabaho nila hindi. Kaya nagka-problema, parang may dahil nagreklamo ganun. Kaya nung time na yun, nung paalis na kami dapat, March 2018, nung paalis na kami,
ang daming delay. Delay kami ng ganito, delay ng ganyan. Walang flight, hindi mapa-flight. Kasi nga nagkaroon, laway ko. nagkaroon ng problema dito. So parang, sabi ko nga dati, hala, hindi naman sa parang natatakot ba ako or na hindi makapunta, parang ganun. Hati yun, parang ang saya ko, saka nangangamba ako. Masaya ako dahil makakapunta na ng Japan. Ay, hindi, baliktad. Parang hati ba na masaya na kinakabahan, ganun. Kasi hindi ko nga talaga to pinangarap yung bansang to. At saka sobrang hirap, although nag-aral ako ng Japanese language, sobrang hirap yung language nila. Parang natatakot ako na ano kayo mangyayari sa akin doon. Parang ganun. Siyempre, hindi naman natin bansa, no? Yun, thanks God pa rin kasi, ano, nakapunta pa rin tayo dito. At yun, dahil 2008 na ako umalis doon March. So, next year na March, 2021. Ayun, 3 years na ako dito. So, tamang-tama, 3 years na ako dito. So, eto na, kunento ko na sa inyo kung ano yung ano ko dito. So, yan, nasabi ko na na machinist yung trabaho ko rito. So, tagagawa ko ng piyesa ng ano, engine ng sasakyan, yung mga bakal, turning, yung nagtuturno ng mga bakal, parang ganun. So hindi masyadong malinis yung trabaho, madaming abura. Abura means parang mamantika yung lugar, ma-oil yung lugar, malangis pala. Langis pa rin tawag din kasi mantika ata yung ano, yung nandito, no? So yung medyo malangis yung lugar, madumi, yung uniform madumi. Kung sino man dyan yung nakapala sa akin sa TikTok, makikita nyo doon yung trabaho ko kasi bawal naman talaga ipakita actually. So, pero may mga picture naman ako doon na wala namang company, something ganun. Kasi hindi pwedeng videohan ng mahaba, ganun. So, medyo mahirap siya, pero kaya naman yung training kasi syempre sa Pilipinas pa lang nakapasa ka na. Kasi doon sa Pilipinas na nag-aral kami ng skills, naka-Nihongo rin, naka-Japanese rin yung skills na inaral namin. Kaya yung mga vocabulary pagdating namin dito, medyo ano na namin, parang gamay na. Kumbaga may mga hindi kami alam na vocabulary, pero syempre, dahil trabaho mo yun, kailangan mong aralin, kailangan mong matutunan. So hindi na siya masyadong ano, kasi syempre may idea ka na. So, yun. At parang nabanggit ko kanina sa inyo na trainee, no? So, yun. Sasabihin ko na na yung type of visa namin dito is ano, technical intern trainee. So hindi po siya working visa, technical intern trainee po siya. Isa po yun sa mga visa na nire-release ng Japan. Isa sa pinaka mabilis na visa na nire-release ng Japan kung wala ka namang direct ano, employer dito sa Japan, kasi mahirap nga maghanap ng direct employer dito, ganun. So yun yung way kung hindi ka naman engineer katulad ng iba na pumupunta rito as licensed engineer, tsaka may yung iba rin is may mga direct ano sila, company sila, so nakakamunta sila dito ng working ano, working visa. So mahirap kasi yon. Kaya yung tanging paraan lang, pinakamabilis na paraan lang, mag-aral ka ng Japanese language, mag-aral ka ng skills, tapos yung inaral mong skills sa Pilipinas, yun yung magiging way mo papunta rito para maging technical intern trainee ka. So technical intern training, nagtitraining ka nga, parang ganun. Tapos yung mga galawan nyo dito, limitado, hindi masyadong ano, kasi technical intern trainee lang yung visa nyo. Hindi kayo pwedeng mag-arubaito, or arubaito means mag-sideline job, parang ganun. Hindi pwede yun, kasi nag-training ka lang dito. Yung visa nyo, hindi pwedeng pang trabaho sa iba, hindi niya sakop lahat. Trainee kasi yung visa. So, iba yung visa ng working visa, syempre, alam naman natin yun. So, yun, dahil trainee visa kami, hindi malaki yung sahod. So baka kasi ang pagkakaalam kasi ng iba, no, pag nandito sa Japan, ang laki ng sahod, parang ganun. So nakadepende po yun sa visa. Kagaya namin, naka technical intern trainee visa kami, hindi malaki yung sahod namin. Pang ano lang kami, pang estudyante na sahod lang. So hindi ko na ano sasabihin dito, kasi kung gusto niyong malaman, gawa na lang tayo ulit ng isang content para hindi tayo masyadong mahaba. Pero makakatulong naman talaga sa pamilya, malaking tulong sa pamilya yung sahod dito, pero hindi siya talaga kalakihan. Parang ano, magiging kulang pa kung syempre kung ikaw kayo kagaya namin, hindi naman kayo mayaman, kailangan ano, suportahan talaga, ganyan, madaling kailangan suportahan. So hindi ka masyado makakapag-ipon ng malaki kasi mahal yung bilihin dito. Kung napanood nyo rin yung video ko, mga una kong video, panoorin nyo na lang kasi nandun yung mga kwento ko rin na una kung magkano nga ba yung saging dito, ganun, kamote dito, ganun. Panoorin nyo yung like and dislike about living here in Japan. So meron akong video, ilalagay ko rin. Ayun, napunta ako dito sa Japan dahil sa kaibigan ko na hindi naman kami nagkita rito sa Japan.
umuwi siya ng Pinas ng 2018 din. So, yun, isang taon lang siya dito kaya hindi kami nagkita dito sa Japan. Sa Pilipinas na kami nagkita at balak niyang pumunta ulit dito sa Japan. Hindi lang balak, naghahanap pa siya ng agency. So, nagpa-process na siya para makapunta ulit siya dito. At yun, abangan nyo na lang yung pagkikita namin if ever na magkita kami next year. So, at panibagong vlog yun. So, nakapunta ako dito sa Japan nang dahil sa kaibigan ko na hindi ko naman pinangarap yung Japan. Ibang bansa yung ano ko, target ko talaga, hindi Japan. Kasi gusto nga tumulong sa, ano, sa family ko. Pero hindi, wala sa utak ko yung Japan, ganun. Pangalawa, yung ano, machinist ako dito sa isang ano, sa machinery industry dito. Gawa ng pyesa ng sasakyan. Tapos yung visa ko dito is technical intern trainee. Yung laway ko lagi tumatalik kasi may ano kasi. So yun, at sa mga ano, nagpa-shoutout dyan kay TJ Gaming. So shoutout sa'yo dyan. Nag-comment siya dun sa picture ko sa ano, Facebook. At maraming maraming salamat nga pala kay Alex. Taga Batanga siya. So napaka ano, hindi naman ako sikat, 'di ba? At wala naman akong masyado. Pero ano, grabe yung support niya sa akin, sobrang support niya sa akin. Alex taga Batangas, alam niya 'yan, makikita niya 'to. Ayun, meron siyang binigay sa akin na regalo. So maraming maraming salamat doon kahit nasa Pilipinas ka, todo support ka pa rin. So maraming maraming salamat sa mga nagsusuport sa akin diyan, sa mga galing sa TikTok friends ko na sumusuport sa akin, nagdi-DM sa akin. So eto na yung ano, sagot ko dun sa mga katanungan nyo. At sa mga gusto nyo pang malaman regarding dito sa Japan, baka may maibigay akong information ulit, ano, just drop down below sa ano, comment box natin para alam ko at may content tayo sa susunod. So yan, maraming maraming salamat. At yun nga pala yung ano, dun, yung ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano yung itsura ng probinsya na tinitirhan ko ngayon. So ayan, papakita ko sa inyo. So tara, so maraming maraming salamat. Don't forget to like and subscribe nga pala para ma-update kayo sa mga susunod kong video, ha. Sa mga hindi pa dyan, ha. Sa mga nasiyahan, stay lang po kayo, subscribe. Sa mga hindi po nasiyahan, stay pa rin kayo, pero huwag nyong ikalat na hindi maganda yung channel ko. So yun, maraming maraming salamat. Shoutout kay Jonathan, ano, Beriarimente, isa rin yung vlogger na sa ano siya ngayon, nasa Tokyo siya ngayon. So maraming maraming salamat kay Alexa din, maraming maraming salamat kay Glenn, shout out sa iyo, inaantay ka namin kasi miss ka na namin. So yun, eto na. Konting pasilip nga pala, eto yung ano ko, pinag-set upan ko. Hindi, wala kasi masyadong ano dito, wala siyang masyadong tao dito. Isa siyang ano, park na masyadong ano, masyadong bukid dito sa may banda sa amin. 30 minutes ata or 35 minutes akong nag-bike, so medyo malayo nga talaga.